sa atin. Bot. Random na natin top. Magkabas sila ng Betri. Kasi lang nila yung ano dyan. Si Laboli lang yung ano nila. Yung physical. Tapos nyo na lang yung bot. Ang doon pala siya. Pag nag-first pick sila ng parts, kunin natin extra. So, nasa akin. Okay. Pwede. Binabate nila ha, binabate niya. Basta sama-sama lang tayo. Ladies and gentlemen, your M3 World Champion! Our NLBB M3 World Champion, Blacklist International! Sabi ng Omega, wala kami pakialam, laban pa rin tayo. Alam nila yung lakas dito, nire-respeto nila ngayon yung Shadow Stampede. Hindi na sila pumapanag. Ryzen also going in. At ayun na nga, lethal counter. Wala na ang Reyna. Oh, Walang minions though! Walang minions! Pero ayun na pala yung Reyna, buhay na pa rin. And that's loading the Blazing Duet ang may Venus dito gumamit ng mga kaibigan ng machine gun! Yung Omega! Sinusubukan niya Tusis! Pero red! With triple game! Back and forth, ladies and gentlemen! Hindi! Mabibig ka kasi na mag-overstay para lang matapos yung laban, pero ulit ngayon meron dalawang dedepensa at dalawang dedepensa. Oh, my God! Niluto na ni Super Prince. Ang ganda ng game history talaga. Sabay kang ang buhay pa. And the ball ba this? That is the question. Nagdagan sa gawin this time ang Blacklist International. Kami naman, it's our time to shine. Haji, the KDA machine. Kanina nyo ba sinasabi ang mga heal? West, yung heal ko ay kumikil. Hinahanap niya this time ang Wagyu. Hinawag si Setsui. Babawi this time. Si OM, makunat na balakbaka ka. Gano'n ka muna ang baka. Pinalambot ni Haji. Ako kasi din naman ata ang susunod na kiklir na laban na may Diyos pero mukhang siya na babagsak at alak na wala. Nakita ng Omega during that time. Wala At pa pagpili sila! Oh my God, nagamit dito si Haji ng kanyang ultimate. Kahit ito, finally makakuha si Haji dito ng magandang pwesto. Haji, Oh my Venus! Gusto ba meron siya? Saving Mom Shoot! Pinindot ng seconds kung bigla ka lalabas kasi may damage din yun. Oh, kapag makikita ka agad, so very restricted yung movement dito ni Ventix against Blacklist International. And it is very difficult for them to Ano nga yung setup, Luminous Blast, Flicker, upang masecure lang, hindi nagsasayang.